dagi Jenny nga yung datari. Apa itinapanantay daddy. May Di manan. ito mo talaga, ubing mo talaga ng kanta. Talaga nga ubing tinang kanta. Ni Dani palabay, hindi dahil taga-sabang. Naikuhan. This way to seaside. Grill house. Man! Aman! Kabalin na ito, nagjilikot, ijilikot. Sir, walang tadyayin Na? Ijay, sumurot Jilikot na kami ijay. bay-bay. Mabalin din niya. Anda Bulag tayo mo. sumurakan. Bulag tayo mo mga di mo. Open malaki din ba? Ni Dani palabay, tinaging kanta. Dahil taga Welcome to Seaside House. Seaside Grill House. Kat! This way, this way, this way. Hindi talaga lugulo. May sa... Ayan, bandan sa pay mo. Hello guys! Nandito kami sa seaside. Kasama ko ang aking mga pamilya. Ganito siya guys. Seaside. Let's go, Sago. My beautiful mother. Ano kasta ma'am? 20? Popcorn ma'am, sa mong ano? Ada ka no 15, ada 20. Depende. Dati hotdog ma'am. Ang dati ma'am ko dati burger ay sandwich na. Sandwich naman ano kasta ma'am? 60? 25 Duwa. Ay. Adamot lang ti ban na ma'am? Bread na? Ay awan. Yata ka no, 50 niya ma'am. 50? Ay 60. 60 tumawag na. Yata nga madati tinapay na. Dati 25. 25 dati guys. Tignak man mami. Pink? Pink ka no ma'am? Blue. Inapay ka May da. isa? Nga kulay ma'am. Do nga pink kan may isa nga blue ma'am. Pagin ate? 1. Cotton candy. Nag-brush na rin mo. May kay kumatawan. 25 ti may isa. Kahit mo matray. Basta. Isa na yung iba din may isa. Blue. Pagin mo sa palikit to. May blue. Blue kan pink lang. Mami, sa palikit to. Blue kan pink lang anak. Lupang pink lang. Hoy! Tulong ka. Udo. Kung nakaman. Apa naman ito? Rainbow. Hindi ko naman ito. Libre ni Mami. Bangi. Bigay. 20. 25 may sa order. My baby's Thank you, sir. Stop! Stick na!
Yummy? Yes. Sure? May mas? Inanagan na nga rin si Daham. Second. Chicken? Second nga at the sauce na. Very good. Kain na guys. Nay, tinabunan dati. Masih dati labay kon guys. Sabali mo ti kayat da. Lakain na. Cyril. Mami! Yes? Mana na na? Apet. Guys, sumaya tayo. Nadupay lang si available nga panganan. Ay nga space, pagtugawan. Doy, sisay. Sumigam sa Nualiro ko, sir. Patingin. Yes, sir. Thank you, sir. Ito yung mga seasoning nila sa guys. I want chicken. Nanti kabel ka dahil. Vinegar. Chili oil. Ito yung anak ni Mami, chili oil. Dito, chili oil. Dito, mami. Lagasang dito. Kitang tanagan na. Please. Ate. soy sauce. Ate, glove ka? Nagkapot na ako. Tapos kaya ko. Hindi ka makapakandala. Pwede, idang na natin ni Mami. Namimit na lang Go. Ate naman. Taman. Sabi naman kay anak. Maganda yan guys. Guys, sabi ko na nga sa inyo na ako yung taga-ubos ng tira ng anak ko. Imbes na dalawa lang. Yun anak, thank you. Imbes na dalawa, naging apat. Taga-ubos ng mga pagkain. Siyempre, sayang. Dahil hindi ko makain, di ba? Kaya ako tumataba. Ako, kinakain ko yung mga tira ng mga bata. Sayang, mga guys. Ito, oh, apat. Mamaya, marami pa yan. Dadami pa yan, I should say. And I'm pretty sure that you are that love of mine. 'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone. Mga inasal, masarap. Si mother, hindi makakain. Tinitinan mo na yung mga bata. Bago siya kakain. Anong pagkain mo? Ay, ano ulam mo? Chicken inasal? Lapit mo nang maubos ah. Ikaw anak, kumusta naman yung pagkain mo? Ha? Nagsuka ko. Nagsukan? Ikaw rin. Chicken Mami. Chicken? Joy. Chicken joy? Chicken inasal. Chicken inasal. Oh, long table guys. Long table yan. Kain na Star! Hi! Welcome to my vlog. Manta yun. Wow, masarap. Ikaw mami, ba't iba sa'yo mami? Ay, sisig Mami. Sisig. Oh, sisig guys. Oh, how about daddy? Cook lang. Oh my God. Diet ka. Tinakpan? Diet Si Kuya Owen. Sabaw sa bowl lang. How about you, Sky? Asan yung ulam mo, Sky? Si Kuya Owen. Asan yung inulam mo? Pangalawang Ay, yung ano na ulam mo. yan. Binigay mo kay Kuya? Kain ka na anak. Sasarap na. Pansit, pansit. Si Owen, nakatake ko na. Oh, tapos pa yung isang bucket ng ano? Bucket? Ng GSM. Anong pagkain mo, Wendell? Sisig. Sisig, wow. How about you, Mami? Diet? Marami. Walang diet? How about si Adam? Bakit si Adam, ano? Diet siya. Diet? Busog daw. Anak! What happened? Busog daw, Mami. Ikaw, Mami, anong pagkain mo? Kani salad, salmon, sisig. Ba't nakaiba yung pagkain mo, Mami? True. Wow! Si Sir Ses. Buti nakahabol si Sir Ses kanina. Muntik ng ano. Ano yan, anak? Inasal. Inasal?
Sarap. May inasal o sisig inasal? Same? Ikaw, Rans. Uy! Wag mong itago ano yung kagutuhan. Lamahan ko yun, guys. Lamahan ko yung long table. Long table to, guys. Long table. Sabi ko tao. Nag-uuray kita na yung mga pailan. May kayon tong, guys. Ganda namang Rugita stage show. Ganda ni Corjana lang. Panagkanta. Guys, parkingan, nalawat, yung parkingan dito sa seaside. May kayo, nalawat. Nalawat yung washroom dagpoy. Washroom. Pagbalnawan, namatangkag gugos dyan. Bye-bye. Kanin guys, oray magiging nagbayad din. Charot! Let's go! Naurnos mo ito naman ang Bye guys! Minsan pa lang guys! Thank you for the food! Grill House, Seaside at Sungyan, Sanhan, Ilocos. Nalawa ti parkingan guys, sa inyo problema ti pagparkingan ti luglugan kayo. Nalawa. Tapos na kaming kumain, uwian na. Let's go. Kuya Ellie and family, nandun yung anak ko, nasa loob. Let's go. Tinakano guys. Sub-subscribe lang. Hindi makauna ni Juliet si Basag. Nak. Kay guwapo. Ano guwapo?